Pagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga po sa inyo lahat. Ang araw po ngayon po ay maulan po, makulimlim. Sana po ingat-ingat po tayo sa ating ginagawa sa araw-araw at humingi tayo ng gabay sa Diyos na makapangyarihan sa lahat sa araw-araw. At magpursige po tayong bago matulog po sa gabi ay manalangin po. At sana po ay magpursige po rin kayo mag-aral ng karunungan lihim po. Sana po ay tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan na marami po kayo ibabagay po sa inyong mga karunungan lihim po na magagamit nyo po sa araw-araw na panggamutan. Kahit isulat nyo na pong isulat po sa inyong libreta na ginawa. Kung di nyo paggagamitin po ay ipangsabit tabi nyo na muna. Kung oras ang paggagamitin nyo po, tingnan nyo po yung sinulat nyo po sa libreta. Dapat po pag nagsusulat po kayo ay ingatan nyo pong magkamali po, kundi ulit-ulitin nyo pong tignan po bago nyo po basahin ulit at ikon nyo po para masigurado po na tama po yung spelling po ng sinusulat nyo po. At pagkakalog ko po sa inyo lahat po dito po sa Hiwaga ng Pangasinan na aking mga nalalaman po na minana ko po mga libreta po sa aking ninuno. Pagkakalog ko rin po sa inyo para makatulong po dito po sa Hiwaga ng Pangasinan po. Kaya ko po ginawa po yung Hiwaga ng Pangasinan para makatulong po sa inyo, para matulungan nyo rin po ako. At gagawin ko pong lahat na ibabagay po sa inyo karunungan din po ng Hiwaga ng Pangasinan na panggamot lahat po, physical man, spiritual. Pakakalog ko po sa inyo lahat. Sana po ay maunawaan po ninyo at mag-subscribe, mag-like and share. Ang ipakakalog ko po sa inyong araw na to ay orasyon gamot sa usog at balis. Napaka-importante po ito na sa araw-araw po nating nakakasalamuha yung mga tao, iba't ibang klaseng tao po. Ay dapat po ay may kaalaman po tayo sa karunungan lihim po para kung sa halimbawa po may nasalamuha po tayong tao na hindi po natin kilala, hindi po natin alam ko yung saan po yung bahay niya, kung sakasakaling nausog po yung bata o tayo po, kahit wala pong pinipili po dito na mausog po, kahit matanda, mausog po yun. Mahirap pa naman po yung mausog po, kasi pag nausog ka po, masakit ang tiyan mo na para kang binibiyak yung tiyan mo, na masakit ang ulo mo, nagsusuka ka pa. Kaya dapat ingat-ingatan po natin ang mga anak po natin, ang mga bata na ipaplos sa ibang tao na hindi po natin kilala. Ingat-ingat po. At wag po tayo makisalimuha sa mga taong iba-iba yung mga mukha na hindi po natin ngayon lamang po natin nakita. Ilayo po natin ang mga bata para hindi po tayo magka problema sa usog at balis po. Ang gawin nyo po kung halimbawa po ay nausog po yung mga anak nyo po ay kumuha ng isang buti ng langis ng niyog at ibulong sa nakabukas na langis na panghilot. Kung nailagay nyo po na yung nyug po na halimbawa po may nyug po na kayong nasa buti po, buksan nyo po at manalangin po kayo ng isang Ama Namin habang Ginong Maria sumasampalataya, at isunod nyo pong usalin po yung orasyon po ng Crucis Benedictus Pilabit Igusum Amen. Crucis Benedictus Pilabit Igusum Amen. Crucis Benedictus Pilabit Igusum Amen. At ipo sa isang buting langis po na nakabukas ng 3 bisis po, at takpan ito at igamot sa nabalis o nausog po. Napaka-importante po ito na po. Pwede rin po itong
ipo sa tubig, usalin nyo po sa bukal sa puso po nyo ito at iipon nyo sa tubig, tapos ipainom nyo sa bata at iipon nyo rin po sa langis, tapos ihulot nyo po sa dahan-dahan po sa tiyan niya po. Mahirap po kasing balis po, nausog po yung bata, iyak ng iyak po yan na hindi po alam na pinapawisan, na ang iyak niya po ay talagang parang kinukurot. Ay ibig sabihin po yun na usog po yun, na walang tigil po yan na umiyak. Ang mahirap po dyan yung kapapanganak lang naman po, kaya ingat-ingatan po natin ang mga anak natin na magpursige po tayo mag-alaga, na proteksyonan natin ang mga anak. Sana po ay ingatan po natin ang mga anak natin na ating mahalin natin sila para makatulong po sa ating pagtanda po natin. At sana po ay kung di nyo po mabasa maigi po ay i-screenshot nyo po para mapalaki nyo po. Bago po ang lahat po ay bago po ako ay mag-subscribe kayo, mag-like and share. Pakipindot po rin po ang mga button ay po para palagi po updated sa aking susunod na mga video po. At sana po ay wag po kayong magsawang manood sa aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan po. Babagi ko po lahat po ang aking makakaya po dito, na ito po yung mapamamana nyo po sa mga anak nyo, mga apo nyo, o sa susunod pang generasyon po. Hindi po ito mabubura sa isipan nyo po. Dapat po ay magpursige po kayo mag-aral po ng karunungan po. Yan lamang po ang aking isishare po sa inyo. Maraming salamat po. At shoutout po sa inyo lahat. Shoutout po. Maraming salamat po.